morning! Welcome back to my channel mga katoto. As you can see, it's now black. Previously on my vlogs, I'm using the yellow NS200. And today, nakipagpalit ako sa tatay ko mga katoto. Kasi laspag ko na yung dilaw. The good thing is mabait ang tatay ko at na sales stock ko, kumbaga. Kung kaya't napapayag natin na mailuwas ang motor na ito galing pang Mindoro papunta dito sa Manila, kapalit ng dilaw kong NS200. And yeah, medyo buong buo pa ang tunog nito at hindi kagaya ng aking dilaw na medyo tumitili na. Kumbaga sa gender, ito yung lalaking version ng NS200. Yung aking dilaw is female kasi ang tinis nung pino naman, pero matinis ang tunog ng kanyang makina. Nito barako. And yeah, sana hindi naman ako balik yung araw dahil ang aga kong gumising para sa aking baby boy na si Thor. So yeah, today I would just like to I would like to thank the Mindoro chapter, especially the Central Mindoro chapter, Mindoro Central Central Mindoro Central Oriental Mindoro chapter. Today I would like to thank the Central Oriental Mindoro chapter for coming into our barangay, no? Barangay Balatasan, Bulalacao, Oriental, Mindoro. Yeah. Salamat sa inyo mga paps, mamsi, sa pagsalubong at pag-welcome sa amin dyan sa Mindoro. At maraming salamat din sa pagpapa-unlock ng aming imbitasyon na kayo'y makadalo sa aming chapter ride for celebrating my birthday, not birthday, for celebrating my birthday, no? At sana na-enjoy din ninyo na-enjoy ninyo ang banding natin, although nagkasama tayo sa maikling oras. Sana nabusog at nalasing ko rin kayo, no?
yun, kay Ma'am si Bebs, yeah, maraming salamat po sa iyo at sa inyong pamilya sa pag-welcome na sa amin sa inyong tahanan at sa masarap ninyong pagkain. Nabusog po ninyo kami. At yeah. Maraming salamat din Paps Ramon, Paps Dance at Ma'am si Yuri for being with me on that day. At yeah, nairaos natin ang October chapter ride. So ayan, sana maulit pa ulit at sana mas marami tayo sa pangalawang pagkakataon para mas masaya, no? So what happened? Ay nako, lagi na lang bang ganito dito. Yan, usad ka naman. Maraming salamat din sa nag-abala at naglaan ng oras para sa pagluluto ng aming handa sa 2 baboy at 2 kambing. Pasensya na. kailangan lang. Lalo ako nagpapasalamat sa aking mga magulang at pamilya na talagang naglaan ng oras para may taguyod or may tawid at may daos ang aking may pagdiwang ang aking karawan. Maluwag ngayon dito, no? So guys, stay tuned and watch the full episode of this Oriental Mindoro ride of RGP Manila with Central Mindoro chapter, Central Oriental Mindoro chapter. So enjoy.
This is TONTON MOTOVLOG. If you are new here in my channel, please click like, subscribe, and notification button.